Good morning, everyone. Today, we remember a father, a brother, a mentor, a friend who had touched our lives in the music of life. We pursue this event at least to reminiscent the happy moments we have with him. Let the loss of our dear brother, RAUL BERAY, will not discourage us, but rather give us more spirit to strive, to move, and continue what we have started. Before going to this tribute concert, on behalf of the heart of Ibaloy local performers, we would like to invite you to join us in remembering our dear brother RAUL BERAY. Today, let us say thank you. Let us say thank you to you, Manong, Bossing, Tatang, Uncle, Idol RAUL BERAY, for your life was a blessing. Let's take 1 minute of silence. And say our silent prayers. Precious Heavenly Father, we thank you so much for this day. Thank you for this gathering. Thank you for this tribute. Lord, we commit this word unto you from the start until the end of this activity. Thank you for your blessing. Pasalamat kami di kas-kas tayo, especially now nga pandemic at dito kung na-concert for us at itutuloy dito dagdag di ba itulong na dito'y karkaro na dito'y ada tilang sakit dagay marigatan financial matters dito'y herda ya.
brother. Pinagawan ka amin. Kaya
artistic ni Baloy na. So manaman so isang grade, siya ang nag-get ng katahala kakaibigan tayo. Kataya yung si Vinyo. Vinyo niya nag-develop sa talent ni kakaibigan na singers niya. Siya ang countryman na Baloy niya. Bibiyan ko yung kumoy mamunta nga sa mga kaya mga kancho yung siya lumubutang kami sa mga kami mga kancho niya. Mugaw yung kancho, siya may gitara niya. So mamaya niya review sa naging RAUL and mga naman si RAUL lang niya. Kanya si Katolikaf po ni pasikat ni Bado yung kancho niya. At sa findings sa tributan tayo may aman doon pa mo. Mga Filipon, kaya mo isikap na sa tributan. Cuma kuncing kami, bisa berpengalaman matay tributan na yan. May nga nasdangjong, may mga tamat ng anjong. Numatay siya, tributan siya, apa yung juhay ka na niya. So ano, yan naman ang feeling mo, tributan tayo next week. Kayo mo ngingin. So ang iban ng naman ibiyag niya, nagdagang tayo ibiyag. Just naman na nangyari so na wala tayo ekspektaran na magalibyan niya. So nga si Katidyo Uma, ang manangalwag kitunguan niya, nawala yung siya COVID niya. Kaya siya ang tayo inapin kung kakaibyan niya. At nung kita mahaalwan, inahat kita niya. At sa inahasakan na kita, sa puno wala siya ako susun si Katidyo niya. Lalo wala siya ako susun si Katidyo, kung COVID kita ng madubi, inahat kita agad sa kita niya.
Ken ka nga rod ninong Raul, makapaliday man daytoy nga iapan mo. Ngam naragsakaklat ta tamo nga mission accomplished ka nito rabaw ti dagay so nga inyawid na ka niti apo nga na Marso aket. I wanna say congratulations for a life well lived, and thank you for all the memories. Ket before I end, at naman nga rod daytoy short poem nga inaramid ko nga in base ko ijay title jay kanta nga inaramid mo nga inkantata. Ket kastoy man. Siya fit didman edad saktan etal na. Siya fit didman ay si sahit ditong bangat iwara. Siya fit didman kamapan inana. Siya fit didman panahaspulan tayon tukuma. Siya fit didman sunapusyus may taksyul kama. Ket kasjay nga rod kada tayo amin nga na-touch iti panagbiag ni Uncle Raul ket ipagpatuloy tayo ladta nga i-share dagiti da na naad-adal tayo kanya na dagiti da kanta na ket ipagpatuloy tayo ladta medyo kasta ket dagiti met sumarsaruno kanya tayo ket matouch mo iti biag da kadagiti inspiring na kanta nga inaramid na ket kasta nga rod good luck and God bless iti daytoy nga concert for tribute concert para kanina Uncle Raul. Thank you. Sa Yorbon, ni Ruiz, yung sa mga kadwa ni Master Raul Idi. Siguro, nabiganak mo ni napasamak na sa talaga. Standing ako na. Sinagdayan ba't pataduwak sa na nakaduwak sa na Onipa and Aipa since year 2014 to 2016. And I want to have more time with the group to help, but I decided to work overseas to start the foundation of my life. Trabaho pa magpondo tayo pa akong pati kwarta narigat ti manggam ti biag ti abroad. But I greatly respect him for his attitude, especially for being patient and friendly to those who are starting in music. Kasi siya hindi nga nakapipay ti music nga pangit pa busis na adapi man so na mag-support. So salamat. Salamat dagiti Onipa, Hilp, Aipa, naging particular na bibiyag ni Father Mengaraw. Salamat.